ito yung unang oil well onshore na mayroong commercial volume. Mga idol at kabayan, muling pagpapatuloy ng trabaho ng Alegria Oilfields sa Cebu, malaking bagay. Ito ay matapos ipahayag ng lokal na pamahalaan ng Alegria na maglalagay ito ng mga oil refinery station sa mismong lugar upang mas marami mga customer ang bibili nito. Mga kabayan, kahit papaano, malaking bagay pa rin ito sa ating bansa kung pagtutuunan ito ng pansin ng gobyerno sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Hindi lang oil ang meron dito, pati natural gas meron din sa nasabing lugar. Kaya ito ay patunay na mayaman talaga ang Pilipinas. Ito ang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito, dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Ang mga trabaho sa oilfield sa bayan ng Alegria sa Timog Kanluran ng Cebu ay nakatakdang ipagpatuloy ngayong taon. 2 taon mula ng maantala ng COVID-19 ang mga pangunahing aktibidad sa ekonomiya sa buong mundo. Inihayag ni Mayor Verna Magalon ng mga tagapagtaguyod ng Alegria Oilfield sa Barangay Montpilar ay inaasang magsisimulang magbenta ng refined petroleum na galing sa kanilang bayan sa mga interesadong mamimili sa buong mundo. Kaugnay nito, maglalagay sila ng refinery station sa loob ng site sa lalong madaling panahon. Babalik sa bansa ang kumpanya para mag-drill sa Barangay Montpilar dahil gusto nilang mag-install ng refinery oil sa lugar at plano nilang ipagpatuloy ang mga karagdagang production well. Ang Polyard Petroleum International Group Limited na nakabase sa Hong Kong sa pamamagitan ng subsidiary ng China International Mining Petroleum Company Limited o CIMP ay kasalukuyang nagsasagawa ng oil exploration at drilling sa Alegria Oilfield. Sinimulan ng CIMP ang paggalugad sa 1,970 square kilometer onshore field noong 2018. Nakumpleto ito makalipas ang halos 2 taon. Mga idol at kabayan, ayon sa source, nasa 27.93 million of barrels ng oil at 9.42 billion cubic feet reserve ng natural gas ang nadiskubre sa nasabing lugar. Ayon sa ulat ng Department of Energy na nakabase sa isinagawang mga development plan, aabot ng hanggang 2037 ang natural gas at oil production sa Alegria Oil and Gas Field. Sabi ni Mayor Verna Magalon, sa kasagsagan ng pandemya, iilan lamang ang bumibili ng krudo na galing sa oil field ng Alegria. May bumibili kahit wala pang refinery, pero mas maraming buyers ang naghihintay na mailagay ang langis sa loob ng refinery station. Samantala, inaasahan din ng mga lokal na opisyal ng Alegria ang pakikipagpulong sa mga otoridad mula sa Department of Energy at ng Cebu Provincial Government para pag-usapan ang sharing scheme ng oilfield sa Alegria. Sinabi ni Mayor Magalon na bukod sa pagkakaroon ng full-scale refinery station, ang pagbabago sa kasalukuyang sharing scheme sa pambansang pamahalaan, kapitolyo, lokal na pamahalaan at barangay ay makakatulong sa Alegria na kumita ng mas malaki. Nagpatawag ng meeting si Governor Gwen Garcia 2 beses sa Department of Energy at sa Chinese firm na nagdidrill dahil upang itama ang sharing scheme sa ilalim ng Presidential Decree 87 o ang Oil Exploration and Development Act of 1971. Ang gobyerno ng Pilipinas ay makakakuha ng 60% share mula sa net sales ng proyekto at ang CIMP ay makakakuha ng 40% ng bahagi. Maraming salamat, ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!